Yun, so kamusta mga six? So ngayong araw, pag-uusapan natin itong C606 kung paano nga ba gamitin yung GPS niya and pati yung Climb Pro niya. Kasi maraming nag-chat sa akin na ang misconception nila is automatically na lumalabas yung Climb Pro kapag merong mga rides sila. Pero ang hindi nila alam kailangan muna nilang mag-download ng GPX file and then i-import yun sa OneLapFit app. I-import naman nila yun dito sa C606 natin. So ngayong araw ayun yung ituturo ko sa inyo kung paano nga ba siya gamitin. So tara, let's roll the intro para mo ang pro. Yun, so ngayong araw, una natin gagawin is open muna natin yung Magin C606 natin. So open muna natin siya. Yan, so hintayin lang natin siya mag-load. Ayan. And then, sunod natin gagawin is kukuhain natin yung pinaka main phone natin. So, kuhain natin yung main phone natin. So, tabi natin siya. So, next na gagawin natin is dapat naka-download yung OneLapFit app nyo. Is ito siya. So, download nyo muna yung OneLapFit app kung hindi pa naka-download. So, sa atin naka-download na kaya open na natin. Yan. So ito yung OneLapFit app natin. So dito nyo makikita lahat ng mga recent ride nyo. So nandito lang siya. And then ang sunod natin gagawin is nakikita nyo tong icon na to. So pipindutin lang natin yan para kumonek tayo dito sa C606 natin. So click natin. So dito nyo rin makikita yung percentage ng ng cycling computer natin. And syempre, dito sa OneLapFit app nyo rin i-update. So make sure na laging updated yung firmware version niya para laging updated yung Magin nyo. So dito, etong AGNSS is ito yung satellite niya. So kailangan is lagi siyang nakasynchronize para hindi siya nawawala. So ganun lang naman siya kadali. And then ang next natin is etong so pipindutin nyo lang tong may routes. So click nyo lang yan. So dito sa may routes na to is pwede na kayo dito mismo gumawa ng mapa nyo. So pipindutin nyo lang tong create new route. Pag nilik nyo yan, so meron ka ditong create a route with a map, import route files, and convert ride records to routes. So dahil dalawa lang naman yung pagpupukusan natin, dito lang tayo sa dalawa na to. Etong dalawa lang. So una natin is create a route with a map. So dito sa OneLapFit app is pwede ka na rin mismo gumawa ng ruta dito. So sabihin na natin na dito sa BGC yung starting point natin. So pwede akong mag-click dito. So i-click mo lang yan. Ayan. So makikita nyo is meron siyang icon. So pwede nyo siyang ilipat. Sabihin natin na dito sa point na to yung starting point natin. So pwede nyo siyang ilipat. Ayan. So sabihin na natin na dito sa point na to yung starting point natin. So ang gagawin mo lang is i-click mo lang tong add to route. Click mo lang. So yan. So ito na yung pinaka starting point mo. Yan. So ang gagawin natin is zoom out tayo. Zoom out. So hahanapin na natin ngayon yung Antipolo. So hanapin natin Antipolo. Nandito siya. Antipolo kainta to. Antipolo. And then Antipolo Cathedral. Ito. So let's say ito yung Antipolo Cathedral. So dito yung endpoint natin sa Antipolo Cathedral. And then ang gagawin mo lang is i-click mo lang ulit tong add to route. So click. Yan. So automatically is siya na mismo yung gagawa ng ruta para sa'yo. Which is, ito yung downside dito, is hindi mo kontrolado kung saan ka dadaan. Kasi nga, kumbaga yung OneLapFit app na mismo yung magde-determine kung saan ka dadaan. Pero kunyari, ito na yung gusto mong ruta. Okay ka na dyan. So ipi-preview mo lang siya ngayon. So ipi-preview mo lang siya. And then dito sa data overview na to is dito lalabas kung saan nga ba yung merong mga ahon sa ruta na yun. So makikita nyo dito sa part na to, dito umaakit na to. So ito yung sa may tickling. So makikita nyo dito is nandito yung distance niya. So it's a 21.80 distance km, and then ang estimated niya is 37 minutes, and then ang uphill section niya is 19%. So ang gagawin mo lang after niyan is save route mo lang. Save, and then dito makikita nyo na dito kung alin yung mga merong steep section. So ito, pwede nyo pindutin to. So dito makikita nyo na ito yung graph nya. So ito yung pinakamaganda dito.
sa Magency 606 kasi meron siyang color-coded graph na malalaman mo kung alin nga ba yung merong mga matatarik na ahon, yung mga banayad lang. So yung kulay green, so let's start with the green. So yung green is yung 0 to 3%. So medyo ito yung mga banayad pa. And then ito yung medyo yellowish. Yung medyo yellowish is category to climb. So ito yung may mga 6 to 9%. And then etong red natin, ito yung category 1 natin, which is yung mga medyo matatarik na to yung 9 to 12% siya. And then etong violet, ito yung mga medyo mas matarik na to dahil ito ay mga 12% na. Pataas yan. So ayan yung makikita nyo. And then category 3 is 3 to 6% lang siya. So ito yung medyo manageable pa naman yung kunat niya. And then dito sa ruta na to, makikita nyo, meron siyang isang section na kulay violet. So ibig sabihin around 12% yung gradient sa ruta na yan. So dito makikita nyo rin yung average niya. Nandito yung average gradient, route position. So nasa 15 km siya yung ahon na yan. And then maximum gradient is 13.7% kasi nga meron tayong violet. So ang maximum nito is 13.7. So nandito siya sa part na to. So ang climbing distance is 5.80 km. So ito yung mula doon sa rotonda ng Tikling hanggang makarating ka doon sa may Antipolo Cathedral. So 5.80 km siya. So dito malalaman mo kung malayo ka pa ba doon sa pinakatuktok o hindi pa. O di ba? Ang galing, di ba? And then it's a 175 climb distance accumulated climb. So yun lang. So dito pa lang maaaral mo na siya kung papaano nga ba yung magiging ruta mo doon. So yun nga. So after nun, back tayo. So after nun is pwede mo na siyang i-import sa by computer mo. So click mo lang yung import and then Magency 606 and then automatically is mag-i-import na siya. So hintayin lang natin. Mabilis lang yan. Wala pang 1 minute yan. Yan. So okay na siya. So completed na. So pinutin mo na tong got it and then punta tayo dito sa may Magency 606 natin. Ito tayo dito. So baba tayo. Click mo tong route and then click mo lang yan. Ayan. So ito yung pinaka route details natin. So pwede mo siyang i-scroll down. So dito mo rin makikita yung climbs niya. So ito yung climbs natin. So meron tayong 5.80 na climb. So ang gagawin mo lang is add to ride. And then click ka ng selecting ride mo dahil ako meron akong dalawang ginagamit dito, yung Rubenhelio and then yung commute. Yung Rubenhelio kapag mga ride or long distance ride, commute naman kapag nagko-commute ako bike to work. So click natin yung Rubenhelio. Ayan. So ito siya. And then pwede mo na siyang i-start. And after nun, pag na-start mo na yan siya, is pupunta ka lang dun sa may map section natin. So click mo lang siya. Yan, pwede mo siyang i-click dito dahil meron siyang buttons dito. So pwede mo rin siyang i-swipe. So swipe natin. Yan, so ito na. So ito na yung pinakaruta natin. So makikita nyo dito is ito yung susundan lang natin na ruta. Yun, so ganun lang gamitin yung One Love Fit Up niya kung gusto nyong dito na mismo kayo gagawa na ruta sa One Love Fit Up. Pero ang mas maganda pa din is kapag sa ibang app kayo gagawa. Ako kasi usually dito ko gumagawa sa Ride with GPS. So ito, this is a paid app, so kailangan nyo siyang bayaran para magamit nyo tong route planner niya. So ako binabayaran ko siya kasi malaking tulong pa din naman siya kasi lalo na kapag meron ako mga ride is nagagamit ko siya to help me na i-navigate yung ruta na yun, lalo na kung first time ko dadaan doon. Pinakamagandang example nito is itong Banahaw Loop. So Banahaw Loop is first time ko siyang gagawin. So ito yung ginawa kong ruta. So meron siyang kabuuang 76.8 kilometers. Dito na ako magsisimula sa Bay Laguna papunta ng paikot ng Banahaw. Dahil kung magsisimula ako dito sa Taguig is around 200 kilometers siya balikan. So yun, so dito sa One Love It Up, ganun lang naman siya. And then what if naman is meron na kayong GPX file. So kunyari itong Banahaw Loop natin is gagawin ko na. So ang gagawin nyo lang is, so i-click ko lang to tatlong dot dito and then export GPX. Yan, so and then i-scroll down ko lang tapos save to files. And then, so nakapangalan na siya, Banahaw Loop. And then save. Yan, and then ang sunod natin gagawin is pupunta tayo ng One Love Fit Up. One Love Fit, and then create. And then import route files.
Ayan ito na siya. Ito yung banahaw loop natin. So, i-click ko lang siya. And then, ayan na. So, ito na yung banahaw loop kunyari na gagawin ko. And then, isa-save ko lang siya. Save. So, save ko lang siya. So makikita nyo dito, it's 123.46 yung talagang kabuuan niya kapag gagawin ko yung loop na yon. So, import natin. So, gagawin natin is import my computer. Imagine C606. Yan, so hihintayin na lang natin siya na mag-import na mismo dito sa ano natin, sa cycling computer natin. Yan. So, tapos na siya. So, ang gagawin natin is balik tayo dito sa C606 natin. Scroll down, route, and then ito. So, dito na natin may kita yung ride natin. So, start lang natin siya. Tapos, punta lang tayo ng map. So, yun. So, dahil nga malayo tayo dun sa ruta, syempre, hindi natin siya makikita dahil sa Bay Laguna yung starting point nito. Pero, gets nyo na. So, yun. So, ganun lang siya gamitin. Kung paano nga ba gumagana talaga yung Climb Pro is hindi siya automatically nalalabas kapag wala kang GPX file na ini-import. So, kailangan mo munang gumawa ng mapa and then i-export mo siya as GPX file and then i-import mo siya dito sa OneLaFit app. Yun, so kung nakatulong sa iyo yung video na to, huwag mo kakalimutan mag-like, comment, subscribe, and syempre i-follow mo ako sa aking Facebook page and TikTok. Same lang din naman ang pangalan, si Chris Tanggala. So lagi mong tatandaan, always seek discomfort. So bye!